Welcome to Baguio City. Bilihan po ng mga damit, yung pang malamig po. Tustos man kayo. Hindi pa po. Ayan po, good morning, good morning. Madaling araw na po at we're going to Baguio City now. Sana lang hindi traffic, no? So our first stop is around Pampanga. Petron ata to. Yes, Petron na gasolinahan. Ito pa yung una naming stop, guys. A few moments later. Po guys, maging maaga pa. Andito na tayo sa may pulo ng Leon. Punta na po itong Baguio City, no? Po guys, good morning po sa inyo lahat. A few inches later. Punta tayo sa Northern Blossom Flower Farms. Guys, iba dito sa gada pa. Grabe ang lamig, guys. Sobrang lamig talaga dito. Grabe. Dito to, ibang lamig niya, promise. Nanginig na ako dito eh. Bilihan po ng mga damit, yung pang malamig po. Ayan, may mga bumit po. Tsaka mga jacket. Lamig kasi dito. Galing po mag-picture mga yun. Picture ko sa akin, di bali wala akong bayad yun. Ganito ko yung mga donate ko nila ako. Tapos bali 1 way lang po kayo. Dito yung entrance and yung picture sa kapya ko mamaya. Papasok na po tayo ngayon sa Northern, ay hindi pala malamig dito. Maganda to. Punta tayo sa may labas para makita po natin yung view. Yun naman po yung napakagandang mga tanim dito. Wow! Mga cabbage. Look at that. Ang taas, nasa ano kami? Tuktok ng Mount Pulag. Iwan ko. Ayan ang mga cabbage yan, oh. Hindi ko alam ano yung ganda, oh. Look at that. Tignan nyo, oh. And so, pababa na po kami ng Northern Blues. First time. Cabbage roses. Dito lang yung tumutubo. Wow. Yun yung naman dito. It's beautiful. Kita nyo, taas dito, ang pabalik.
Нет. Попросить ящичку. Ang entrance siya guys is 300 pesos per head. And there's more down. Oh, maganda na. Grabe yung mga bahay. Lokat dati. Bulaklak. Kaya pa ito naman ito sila. May rock slide. Grabe nga, hindi mo yung hangin. Grabe. A few moments later. Po guys, andito mo tayo sa kanilang strawberry farm. Ito pala yung itsura ng mga strawberry. Tsaka may mga ano po silang tanim sa ilalim po, sa baba may mga litos po silang tanim. At hindi ko alam kung ano po yung isa. Yan po mga bunga nila. Hindi pa po mga hinog. Kasi hindi pa daw season ngayon, kaya ganyan. Pero ayun, may mga litos silang tinda. Ang mga tanim pala. Ayun po, yung iba po, pwede po manguha dito ng mga strawberry. Basta hinog lang, no? At ang lawak po talaga ng farm nila dito ng strawberry. At bali ba't iba yung may-ari nito. Parang bawat ganito iba-iba. Tapos ito guys, pero hindi kayong bumili ng mga strawberries. May 250, 150, depende po sa laki ng ano, ng pack nila. Tsaka may mga litos ding binibenta. Siyempre dito fresh na fresh. At sariwang sariwa. Pwede nyong pasalubong at baunin. Pauwi. Ito po guys, kung mga ano po yan, oh. Mga prices dito ng mga ano to, bastos mga kayo, mga pasalubong o mga ano po, mga souvenir. Ayan po. Ito po yan sa may ano, malapit ng strawberry farm. Ito naman. A few inches later. Papatik pa natin. Ito yung Christmas village niya. Punta na kayo din guys. Kala mo talaga, no? Snow. Pero nandito ngayon tayo sa may Burnham Park sa fountain nga to, pero syempre hindi ko mag. Welcome to Wright Park. Yan yung Mines View Park.